sitwasyon. Iba nagpapakalat ng fake news na alert level 5 na, yung iba ay nagpapakalat ng fake donation drive, yung iba ay nagpapakalat as bad as patay na raw si ganito, patay na si ganun. Ang NBI should be very alert at this time. Ang DTI also should be very alert at this time. Para sa akin talagang given na merong sasamantala talaga sa sitwasyon. Ang importante yun yung ating mga ahensya ay nagmo-monitor at mahuli itong mga ganitong sumasamantala sa sitwasyon. NBI importante dahil meron silang capability. For example, yung cyber capability nila importante ito sa mga fake news, sa mga fake donation drive. Karamihan dito sa mga ganitong disinformation and misinformation ay ginagamit ang internet. At ang may capability dyan ay NBI. So, importanteng gumagana rin ang NBI ngayon para mahuli at makulong itong mga gumagawa.